Hello mga kulukoy, so ngayong araw pala kay gabi naman mag-Christmas party kami habang sinusugat namin ang bagong tuig para masaya kasi ito na ang nakasanayan nila at maraming salamat pala sa mga pa-sponsor ni Konsehal Ibyang. At bago tayo magsimula na tayo. Bago tayo magsimula, kakaon muna ako ng pipero. Pero hindi ko to kakainin kung hindi naablihan. Kaya aablihan ko muna. Salamat pala sa naghatag nito kasi sobrang lami kaayo. At pagkahuman, parang may naaamoy ako na parang may nagluluto. Kaya umadto kaagad ako sa aking silingan. At hindi ako nagkamali na merong red horse na nakaandam. Naglilitsong baboy pala si madam kasi kagahapon ay birthday ng kanyang anak. At ngayon inandam na nila ang mga speaker para sa Christmas party mamayang gabi. At habang nagpapatulog ako sa bata, nagsasayaw na lang kami kasi mga nindot ang tugtugin ng mga DJ. At ngayon, umabot na ang gabi at malapit nang magsugod kami. Kaya habang nagpapaabot kami sa MC, nagduwa-duwa muna kami ng mga bata dito sa amin habang malibang og tae. Habang malibang kami, sobrang nalilingaw talaga ang mga bata. Kaya namimiss ko tuloy ang aking pagkabata na tanging tuhod lamang ang masasaktan at hindi ang likuran. At habang hindi pa nagsusugod, pinapatulog ko muna ulit ang aking anak. At ngayon, madaghan ng tao dito kasi malapit na magsugod ito. At hindi nagtagal, nagsugod na ito. Naglalaro na sila ng lingkod-lingkod. Hindi ko alam kung ano ang pangalan ng laro na yan. Hanggang sa madami na ang natanggal at naging dalawa na lang sila. At si Ate Ope ang nanalo ng 1 million. At pagkahuman, pinapalin niya ang lahat ng kabataan upang sila ay marigaluhan ng mga duwaan. Sobrang maraming salamat talaga Konsehal Ibyang kasi kung wala ka, wala rin silang pinaskuhan. At dito, nagtatanaw lang ang asawa ko kasi binabantayan niya ang bibi namin kasi nung wala pa si Bibi Z, isa din siya sa mga MC. At dito, naglalaro naman sila na mayroong botelya sa gitna ng kanilang paa at kukuptan din ito ng mga babae na tumutuyok sa kanila hanggang sa naging kumunti na lang sila at naging dalawa. Sobrang dami talagang tao na umadto sa Christmas party, lalo na siguro pag umabot na ang pista kasi may variety show na naman na aming inaabangan. At pagkahuman, nang hatag na si Konsehal og bugas, 5 kilo na bugas at mga spaghetti honon at mga palangganang gagmay. At ngayon, nagdudula na naman kami at ako ay sumali. At dito, kasama ko si Tito Jimmy. Sobrang nalilisuran siya, isipit ang paper plate sa kanyang paa kaya tinabangan ko na lang siya. At dito, ako naman ang nagdala sa paper plate kaya diniskartian ko na lang upang kami ay makahabol sa mga kababaihan. Pero wala, talo kami, hindi kami nakatanggap ng 1 million. At pagkatapos, patakilidin nyo na lang ang inyong mga cellphone kasi maglalaro kami ng hip hip hooray. Pero ikakat ko na lang din to kasi may na-upload na akong video nito. Bisitahin nyo na lang ang timeline ko. At si Edskwa naman ang nanalo dito ng 5 kahang red horse na tigi 1 litro. At dahil nahuman na ang party, nagugutom na kami. Kaya ako ay humihingi ng lechon na baboy para mabusog naman ang aming tummy. Maraming salamat pala Mami Duna sa lechon na imong pinadala. Sobrang lami kaayo ang lechon, labi na og libre. Kaya tinapukan na namin ito kasi ipanghatag na ito sa mga tao. Nakapang manggihatagon mo talaga Duna. Kaya ka pinagpala. Pinagpala din naman ako pero may halong bato at semento. Kaya hindi ko na padudugayin ang video na ito kasi nagugutom na ako. Kaya Happy New Year sa inyong lahat. Be good to me 2025.